Mga ka-K5, ang isang masayang outing sana ng magpamilya at magkabarangay na uwi sa trahedya matapos na aksidente ang sinasakyan nilang jeep kung saan 70 pasahero sugatan sa lalawigan ng Iloilo. Ang masayang outing sana ng magkabarangay na uwi sa trahedya kung saan umabot sa 70 katawang sakay ng sasakyan, kabilang ng driver na naaksidente sa may barangay Maninina sa bayan ng Miagao, Iloilo, umaga ng Sabado de Gloria, Abril 19. Sa panayam ng K5 News sa Family Iloilo, kay Police Major Richard Lau, ang hepe ng Miagao Municipal Police Station, sinabi nito na 62 sa mga ito ang tinuring na outpatient, kung saan 35 unang dinala sa Gimbal District Hospital, 2 sa Alyusan District Hospital, 16 sa Rural Health Unit Miagao at 9 naman sa ospital sa San Joaquin. Samantala, nananatili sa ospital ang 8 nakaranas ng malubhang pinsala, kung saan 2 ay nasa legal na edad at ang 6 ay minor de edad na lahat ay inilipat sa Western Visayas Medical Center. Kinumpirma rin ng driver ng jeep na si Robert Alimanya, 36 anyos, na walang naging problema sa preno ng mangyaring aksidente. Mabilis sumanong pagpatakbo niya at bigla na lamang sumadsad ang jeep kaya ito tumagilid. Matandaang ang mga sakay ng jeep ay pawang mula sa barangay Paong sa bayan ng Alimudyan at papunta na sana sa baybayin ng San Joaquin upang maligo. Ayon sa pulisya, 30 lamang ang maximum capacity ng naturang jeep, ngunit ito'y labis na overloaded. At mga ka-K5 na pag-alaman, ang mga pasahero ng jeep ay kamag-anak na naman ng driver at ni isa sa kanila wala pang naghain ng reklamo dahilan na nirelease ng kapulisan itong driver dahil naglalaps na ang 12 hours na reglementary period. Para sa Network News mula dito sa lalawigan ng Iloilo, ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News Up. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.